ni baby kasi wala si si asawa nandoon sa Cape Town sa South Africa. Nagbiyahe siya kahapon, so mamayang gabi pa yun makakarating kasi 2,000 kilometer. Ano ba yun? Oo nga, kasi 2 araw yung biyahe papunta doon. So pupunta siya rush kasi may sakit yung mama niya. So kami lang ni baby dito kagabi. I don't know how many days, but ayun. So ang breakfast namin ni baby ngayon is French toast. Ayun, French toast. Ang ginawa ko sa isang bread, hiniwa-hiwa ko siya ng ganito kalapan. Ayun, tapos, ito, egg, 2 egg, and 1 cup of fresh milk. Ayun. So, tingnan natin